Magandang araw mga kabsat. So ngayon ay papakita ko sa inyo yung tinatawag na sarisa fruit o aratilis. So ayan, ganito po yung itsura nya. So ito siya mga kabsat, yung sarisa. So ganito po siya pagka hinog. So ayan, so ngayon mga kabsat ay mamimitas po tayo. Ayan. At ayon sa ating nabasa mga idol, dito sa ating bansang Pilipinas, tinatawag din ang aratilis na mansanitas o small apples mga kabsat, or mansanitas. Sa Tarlac at Nueva Ecija, ang tawag nila ay sarisa, samantalang sarisa naman ang tawag ng mga Ilonggo. Ganun din ang mga Ilocano. Antibacterial agent compound na panlunas sa stomach infections. So ito siya mga idol. Ito yung nabasa natin, 12 health benefits ng aratilis. So una, fights with bacteria, anti-inflammatory properties, gout, helps in the function brain, fights with cancer, anti-uric acid, anti-hypotensive effect, anti-gastric, anti-diabetic, helps in abdominal cramps, fibrous, at cardiovascular protection mga idol, ayon sa pag-aaral. So dito, sinulat natin dito para may basa ko po sa inyo yung ibang detalye, yung makukuha nating mga benefits dito sa aratilis o sarisa sa Ilocano mga kabsat. Ang sarisa sa Ilocano mga kabsat. Yan, aratilis. Subukan nyo pong tikman ang sarisa o aratilis. So napakatamis niya mga idol. So season po niya ngayon, June, buwan po ng June. So yan po yung tsura ng kanyang bulaklak. Ano? Ganito po yung buwan niya pagka hilaw pa lang. So ayan, kulay green. Yan siya. So bali hindi na natin maabot yung iba kasi mataas na masyado. So ayan o. Sarisa. So ayan mga kabsat, bali ito na po yung napitas natin. So ayan, ito yung tinatawag na sarisa sa Ilocano, aratilis sa Tagalog. So ayan o. So ayan po yung tsura nya. So ayan mga idol, maraming salamat po sa inyong panonood. So ayun, abangan na lang po yung ating next vlog.